from their eyes. There will be no more death, or mourning, or crying, or pain, for the old order of things has passed away. Dito makikita natin, we see the new heaven. Kapag natatransform ang puso natin, kapag nababago natin ang mga bagay na para sa atin ay napaka-imposibleng baguhin. When you think about yung mga bagay na character sa buhay natin, na parang ang hirap-hirap. When you think about being patient, mahirap, di ba? Pero kayang baguhin. Tama? When you think about sa men, yung purity, pwede palang maging pure. Amen, men? Amen. Posible palang maging faithful ang isang spouse sa kanyang asawa. There will be new heaven. Amen? Talagang nakakatuwa na bilang disciple, naranasan natin yung new heaven dito sa earth. Amen? Amen. Pero, in reality, talagang the earth will pass away. Mawawala. Pero, yung word ni God will prevail. Kaya nga ngayong umaga, yung word ni God ang pahalagahan natin. Amen? Amen. Ibigyan natin ng focus. Mag-pay tayo ng attention. At kaya ngayong umaga, makakarinig tayo ng awesome na message. Amen? Ngayong umaga, gusto ko kayong i-welcome sa Sunday worship service ng ICOC Batangas dito sa Lipa Ministry North Ministry. At gusto ko i-welcome yung mga kaibigan natin na bumibisita na nandito ngayon, yung mga kasama natin sa church, hanggang talagang maging faithful ang bawat isa. Gusto ko i-welcome sila Emily and yung kanyang ipag si Weng. Si Weng, yung bait ipag niya nga, no? At yung mga kaibigan na natin na nag-aaral ng Bible, yung family ni Dan and Emma. Together with their son, si Clarence. At ngayong umaga, gusto ko rin kayong lahat ng mga disciples ay tumayo at i-welcome natin ang bawat isa dito sa ating worship service. Amen? Why don't we all stand up and give a hug? Welcome to the Sunday worship service. Welcome, bro. Alam kong hindi matatapos ang fellowship natin kung kaya hindi ko kayo pinigilan. Okay, settle down. Settle down. Hindi ko kayo, pag hindi ko kayo pinagilan, hindi kayo titigil. Pinigilan ko kayo. Kasi later on, we will have an awesome message coming from our dear brother. Gusto ko i-welcome siya dito. Ito ay 8 taon na nakikibaka sa Panginoon. 8 years in the making, being a disciple. At talagang nakakatuwa kasi because of his faithfulness, na encourage niya yung kanyang asawa 2 years after para maging disciple din. He has 2 children, isang lalaki at isang babae. Kilala niyo na ba yun? At siya ay nagtatrabaho sa kasalukuyan sa AXA. At isa siya sa area manager ng AXA dito sa Batangas at Mindoro. Why don't we all welcome ang isang magiting at ang ating manong ng Batangas. Pagka may kung meron tayong Roland model ng Pilipinas, meron tayo sa Batangas na manong tanong din dito. Walang iba kundi si Mr. Joel Desus. Na-pressure ako sa Anyway, so una sa lahat, manalangin ko na tayo.
salamat dahil nandito po kami para i-worship ka at sabihin na mahal ka namin, God. And hindi lang yun, Father, sobra-sobra kaming nagpapasalamat dahil pinupahid niyo po lahat ng pangangailangan namin. Father God, lalo na yung pagmamahal po ng ibang tao na ibinigay niyo rin po sa amin. Maraming salamat. Ngayon po ay pagkakataon na naman namin para makapinggan ang inyong mga salita, para marinig ang inyong puso, at nawa ay buksan niyo po ang aming mga isip, also mga puso na rin po namin para tanggapin ang inyong mensahe ng may kagalakan. Ako po bilang inyong inutasan, hinihiling po ang inyong banal na espiritu para gamitin niyo po ako at bigkasin ang inyong mga salita, Father God. Ngayong panahon na ito ay ako po ang gagawa ng inyong mensahe, at ako po ang magbibigay ng inyong mga salita. Nawa ay ang lalabas lamang po sa aking bibig ay ang galing sa inyong puso, Father God. And God, I hope that everybody will have a changed heart after this, Father. Everybody will be encouraged to love our enemies, Father, as you have loved us, Father. Again, all for your glory in Jesus' name. Amen. Okay, so obviously ang ating message, just like in my prayer, is love your enemies. Okay, napaka-interesting po ng topic na ito, sa totoo lamang. Madaling basahin, madaling sabihin sa iba, pero mahirap gawin sa sarili natin. Tama po ba? Have you ever imagined an enemy in front of you? Or have you ever met an enemy? Meron ba? Can you raise your hands kung sino na po ang nagkaroon ng kaaway sa buhay nila? Mister ba? Agad asawa ang naalala. Diba? Grabe naman. Pwede rin, pwede. Kasi wala tayong ibang makausap, wala ibang makaaway, di ba? Kundi sila lang. Totoo naman yun. Pero in our lifetime, siguro hindi na nga natin mabilang kung ilan ang ating naging enemies. Tama po? Ako ba? Sige, sa mag-asawa, let's go there. No? Nung una, nung nagsusuyuan, talagang friends. Diba sabi nga sa seminar kahapon na kapag mag-asawa daw at nasa infatuation stage, 36 months lang ba yun? Baka masyadong mahaba pa nga yun eh. Eh talaga naman kahit anong gawin nung minamahal mo at iniirog mo, talagang nagiging kind ka. Tama ba yun? Napapagpasensyahan mo siya. Pinagbibigyan mo siya. Tama ba? Pero habang tumatagal, naaasar ka na. Tama ba? Why? There is a reason there because sa atin po, we're seeking for something that is perfect in us. But once na meron na pong nag-hurt sa atin, napapalitan na po yung love ng hatred. Tama po? Kaya naman po ito yung message natin ngayon. Basahin po natin muna sa scripture. Okay, dun po sa Matthew 5:43 to 48. Matthew 5:43 to 48. You can also open, paala na po kayo kung gusto nyo, yung Luke 6:27 to 36 kasi mas matindi yun. Okay, so Matthew 5:43 to 48. Sabi ko doon, you have heard that it was said, love your neighbor and hate your enemy. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. He causes His sun to rise on the evil and the good, and sends rain on the righteous and the unrighteous. If you love those who love you, what reward will you get? Are not even the tax collectors doing that? And if you greet only your own people, what are you doing more than others? Do not even pagans do that? Be perfect, therefore, as your heavenly Father is perfect. Isn't it awesome? Parang yung iba nag-amen. Pero actually, this is one of the hardest teaching and commands of our Lord Jesus Christ. Yung dalawang greatest command actually is love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. And love your neighbor as yourself. That is the Old Testament. And this part ay update ng Old Testament. In-update ni Jesus Christ to. Baga sa mga phones natin, di ba, nagkakaroon ng updates minsan.
Pero nung pagdating ni Jesus Christ, there is something new that I have to deliver and command. And this is something new. And it's really hard to love your enemies. And mind you guys, just a little background. Bago po, nung sinabi niya to, medyo hirap yung mga tao na tanggapin. Kasi isipin mo, sabi niya, gawan mo ng mabuti doon sa doktor. Gawan mo ng mabuti ang iyong mga kaaway. Ang mga nananakit sa iyo, pautangan mo pa nga at hindi mo nasisingilin. Grabe naman yun. Grabe naman yun. Gawan ng mabuti at kung uutang, hindi nasisingilin. Eh yun nga tatabi mo na friend mo o best friend mo, pag inutangan ka, sinisingil mo nga yan. Tama ba? For me personally, it's really hard to lend to someone who is persecuting you or hurting you. Sorry for the word. Nawala. Umutang pa. Ako, talagang hirap ako dito sa command na to. But you know what, guys, si Jesus was able to do this first before us. Just to remind you, nasabi naman to sa Romans chapter 5, na namatay si Jesus para sa kanyang mga kaaway, which is tayo yun, mga pasaway sa batas ng Diyos. We first have to look at that. And He died on the cross, He bled, He didn't even retaliate. Pero, question siguro, may dalawang tanong na gusto kong masagot ngayon at sana makakatulong sa atin. Paano nga ba mahalin ang mga kaaway? Siguro yun yung question. Kasi di ba mahirap? Paano nga ba? Paano ba mahalin yung mga yan? Pangalawa, kung alam natin itong pangalawa, sigurado ako, baka gugustuhin nyo nang ituloy-tuloy na mahalin ang mga kaaway natin. Bakit kailangan mahalin ang kaaway? So if you know the why, you will be able to love the how. Tama po? So yun po yung journey natin. So, paano nga ba? Paano nga ba mahalin? Nakakapagtaka naman talaga eh. Paano nga ba mahalin? Well, gayahin daw si Kristo. Pero may mga practicals po na nakita ko po na pwede natin gawin para mahalin natin ang mga nananakit sa atin. So, remember the scripture is about loving and hating the enemies. It was said to you that love your neighbor and hate your enemies. Tama, di ba? But I tell you, sabi ni Jesus, love your enemies. Paano muna? Una is, analyze yourself. I-analyze mo yung sarili mo muna. Sandali. Minsan ba sa buhay ko naging kaaway ako ng ibang tao? Sige, hindi naman ako nang-aaway. Pero minsan ba sa buhay ko, nagkaroon ako ng tao na sumama ang loob sa akin? Sino po dito ang may sumama na ang loob sa inyo? O yun, parang maraming beses, di ba? Recently po sa work ko, ay may mga sumasama rin po ng loob sa akin. Maybe because I'm so rude, I'm so presko, dahil feeling ko siguro tama ako at sila mali. Diba? So, I have delivered the correction bluntly or maybe baka masyadong arrogante. Tama? And it hurt them and it did not help them. We love to correct those who are wrong. Diba? Pero it's depende daw kung paano natin sila kino-correct. So sometimes we have to correct to help. But I tried to correct people, not to correct, but I was not able to build them up. So dumating pa sa buhay natin. O kaya pwede rin naman na, kung i-analyze mo yung sarili mo, wala ka naman talagang ginagawa. May mga ganun, di ba? Dito kasi medyo remorseful yung ibang face. Wala namang ginagawa, lahat naman mabuti. Pero man, it's human nature na mainggit. Kung minsan, yung ibang tao, hate ka na lang nila dahil naiinggit sila sa'yo. Kung minsan, hate ka nila dahil bakit mahaba yung buhok niya? Ako, hindi. Di ba? Yung iba naman, mahaba na nga yung buhok nila, gusto din naman nila, yung paiksi yung buhok, diba di mo naiintindihan ng tao? Yung minsan, yung ginugusto ng isa, minamahal ng isa, hini-hate ng isa. Yung payat, gustong tumaba, sabi ni Janet. Yan naman kung mataba, gusto naman pumayat. Kung minsan nainggit, grabe, ang sipa kumain ito, ang payat pa rin. Tama?
Pero light lang yun na hate. But sometimes it creates an enemy by not doing anything. Just being cute. Or ugly. Totoo yun. Kung minsan nagagalit na lang sa'yo. When I was in college, may nagsabi sa akin, wala naman akong ginagawa. Pero sabi niya, alam mo, hindi talaga kita feel, Joel. Ka-board game ko to. Hindi daw niya ako feel. Hindi ko alam, wala ka naman ginagawa, but I hate you. Pero malito ako na ito. Sabi ko, bakit kaya? So I want to know, but hanggang ngayon hindi ko po alam kung bakit hate niya ako. Tinanong ko rin, hindi daw niya masabi kung bakit. So, at least once in my life, or many times in my life, even not doing anything, ay naging enemy ako ng ibang tao. But you know what? If you analyze yourself deeper, I'm sure kahit sino sa inyo dito, sino sa atin dito, naging enemy tayo ng isang tao dahil sa ginawa natin in the past. Something that hurt them. Especially my wife, I did a lot of things sa kanya na causes her to hate me. Pag na-analyze mo yun at ipasok sa sarili mo, oo nga, once in my life, I also have hated. And that's the time na masasabi mo na, sige, I'll try to understand my enemy and love him because nung una, o nung nakaraan, ako naman din ay naging enemy. Is it helpful? Nakakatulong ba sa atin na tanggapin na pwede naman pala natin mahalin yung enemy by looking at ourselves? Nakakatulong ba? Kung hindi pa, let's pray for that. Kasi medyo mahirap talaga magmahal ng enemy. Lalo kung sinaktan ka na. May iba nga nangyayari ganito. May nangyayari ganito eh. Sige, sabi naman, Jesus, I am a disciple and I have to love my enemy and pray for those who persecute me. Pero sana karma din. Sana yung justice ni God darating na sa kanya by this second. But I have to show the goodness. I have to give the water. I have to give the food. I have to smile. Pero at the back of your head, Jesus, please, show your justice now. Totoo ba yan? Let's reverse. What the time kaya na sila ay nasaktan mo o yung ibang tao nasaktan mo? Gusto mo ba pinagpipray ka din na yung justice ni Jesus ay mangyayari na ngayon? Gusto mo ba yun? Sige nga. So that's one way for us to have the confidence na, oo, pwede ko pala siyang mahalin. Kasi kung nakasakit pala ako ng tao, baka ipag-pray din ako na ma-receive na yung justice o yung punishment. Tama ba tayo ba? Another way is to dig deep on the good side of that enemy. Ukayin daw natin kung ano yung good side ng enemy. Saan ba nanggagaling ito? Bakit pa kailangan ukayin? Ang sama-sama na nga na ginagawa. Sobrang sama na nga na ako'y iritado na. Alam nyo nga, nung panahon ni Jesus Christ, hindi lang sa irita. Kasi ganito yung generation natin ngayon is irita lang. Tama? Yung generation po natin ngayon is naiinis lang. Pero nung generation ni Jesus Christ, nung panahon po nila, patayan po ito. Ugutan ng ulo. Nakakawan to, kukunin yung tunig. Di ba? O kaya inaabuso sila. Yan yung mga time yung sinasabi to ni Jesus Christ. Yung may ipapagawa na hindi ka babayaran, ganun po nung araw. O, hugasan mo yung mga pinggan namin, pakainin mo mga tupa namin, paliguan mo lahat ng mga kambing. Pero wala man lang ibabayad sa'yo. Ganun po nung panahon ni Jesus Christ. Pero Jesus was telling this because of this one good reason. Because all men are made in the image of God. All men are made in the image of God. But you have to remember also, in Romans 7:15, all men have split personality. Okay? My point here is, ang mga tao daw ay ginawa ng Diyos sa kanyang imahe. Tama po? Ibig sabihin, may mabuti sa loob ng tao. Kahit sa tingin mo siya ay napakasama. Kahit sa tingin mo siya ay pangit. At ang sama pa ng ugali. Mamamatay tao, magnanakaw, rapist, addict, and everything. Pero remember na siya ay ginawa sa imahe ng Diyos. So kahit pa paano meron pa rin naiiwang mabuti sa loob. In Romans 7:15, sinabi ni Paul dito, siya nga mismo na greatest evangelist na tinatawag. Si Paul nga mismo, sinabi na,
Ginugusto ko lahat ng mabuti, ina-approve ko lahat ng nakakabuti. At righteous at holy. Pero ginagawa ko naman yung mga evil things. My spirit is telling me that I should do the good things, but my body is doing the bad things. So there's a battle, may naglalaban sa loob natin. Pero ang bottom line, ang titignan natin ay may mabuti sa kalooban lahat ng tao. Pwede ba tayo tumingin sa ating mga katabi? Okay lang? Sa ngayon po, hype tayo, masaya. So, lahat na nakikita natin maganda. Tama? Maganda, maganda mo. Maganda ugali niyan, mabait yan, diba? Nakasmile sa atin. Pero remember that there's a sweet personality of that person. May bad side din yan. May bad side. Tama ba? Yan ang sinasabi ni Paul. Pero ang sinasabi dito, para mahalin daw natin ang kalaban, ay nagkaaway, gano'n din. Ay tignan natin lamang yung mabuti. Yun yung isip natin, ano yung mabuti sa isang tao. Or yung pwede pang ilabas na mabuti ng isang tao. Pero it's not a guarantee na kapag pinakitaan natin ng maayos or ng mabuti, yung kaaway natin o nananakit natin ay magbabagong buhay yan. Hindi po yun sure guarantee. Do you agree with me? Si Kristo nga ho namatay siya para sa atin ng mga kaaway. Pero iniwanan pa rin tayo ng free will. So, remember na yung kaaway na yan ay may free will yan. Let's just look at the good side and do them the good things. But they're not put in your heart. Okay, gagawin ko to Kristo dahil sinabi mong gawin ko at magiging mabuti at magiging kaibigan ko yung kaaway. It's not a guarantee. Because look at yourself first. Nagkataon lang na nandito tayo ngayon. You responded well sa call ni Jesus Christ. You chose the good side. Pero marami pa rin ang mamimili ng bad side. You have to understand that. So that's the way to love the enemy. There's a good side and it's my duty as a disciple or a Christian to look only, kasi yun ang tinignan ni Kristo sa atin Kaya naman siya willing na magpapako sa krus kasi ang tinignan niya lang sa atin is our chance to choose the good side. He was willing, may hope si Jesus sa bawat isa. So sana tayo din may hope sa bawat isa. Pangatlong how, we have to understand God's love. Kailangan intindihin natin kung ano ba talaga yung pagmamahal ng Diyos. And ang pagmamahal ng Diyos ay isinasama mo pati ang iyong mga kaaway. It is included. Hindi lamang po exclusive ito sa disciples. Hindi lamang po ito exclusive sa mga Kristiyano. Kasi sinabi sa Scripture, He is good and generous and merciful to both the evil and the righteous. God, unfair naman yan. Ako, lahat ginagawa ng mabuti. Unfair yan. Pero sinabi niya, mabait talaga siya sa masama at sa mabuti. Si God yun So we have to understand that. Bago tayo mag-pride na tayo mabuti, sa totoo naman po ay naging kaaway muna tayo ng Diyos. Sabi nga sa Romans chapter 5 verse 6, while we were still sinners, Jesus died for the ungodly. Let's be struck with that muna. So those are the three things para ihaw na. Marami pang paraan, pero I think ito lang po yung mga pwede natin muna paglinay-linayan. Una, i-analyze natin sarili natin. Tayo naman ay, nung araw ay naging kaaway din. At ayaw natin na sana ang reaction nung naging enemy natin ay ipag-pray na may justice agad kagad sa atin. Diba? Una yun. Pangalawa, alamin natin na lahat pala ng tao ay mabuting, may mabuti naman din pala side sa kanila. Kahit ang sama na ginagawa, laging may mabutihan. Maalala ko yung movie ni Magneto at si Dr. Xavier. Professor X, sabi niya, I don't know what you saw to me. Sabi ni Magneto. But whatever is that, I buried it with my family. Pero sabi ni Dr. Xavier, I saw so much good in him. Kaya hindi siya nag-give up kay Magneto. Anyway, that's just a movie, but it happens to us. Hindi siya nag-give up. So kung hindi tayo mag-give up dun sa hope natin,
na may mabuting kalooban ng bawat tao. Malay mo one day, magbagong buhay yan at maging kasama mo ni Sito. At maging best friend mo pa. So, now, let's go to the bridge. Why do we need to love our enemies? Bakit nga ba? Ba't ko nga ba kailangan mahalin yan? Alam ko na kung paano, pero bakit? Ito na yung rason na kailangan natin iuwi yun. Jesus was not just making a command. Because Jesus, God loved so much the world that He needs to give this commandment for our own sake. Bakit? Hate intensifies the existence of evil. So isipin mo kung eye for an eye, tooth for a tooth, kunwari, may sumampal sa'yo, pa! Gusto mong tumanggi, pa! Gusto niyang tatanggi, pa! Tanggi ulit, pa! Walang tigil yun! Kala yung pendulum yun. And that's just about slapping. But what about killing? If somebody killed your loved ones, the initial reaction, dun po sa amin sa Kaligya, pag may pinatay na isa, kailangan may 9 na papatayin. 1:9. Noon yun. Pinupugutan ng ulo yun noon. Ngayon po binabaril na. Busan ng lahi. Kaya we are so afraid na ibuwi ang mga native doon. Ako po, I was so afraid to do that. Actually, isa sa mga uncle ko, nakapatay ng isang tribo doon. And what happened is they killed him doon sa bilangguan. Hindi kami makapag-retaliate. Pangalawa, nung inaayos yung puntod niya, binaril din yung kapatid niya. And after ilang years, pinatay yung anak niya, winasak siya ng axe. And then yung asawa niya, nag-survive yung asawa, but yung panga? It was disabled. If what it will retaliated, iba yung culture namin, iba yung culture ng native. Never ending yung evil. That is, kaya pala sinabi ni Jesus to, kasi kung i-hate ko yung enemy ko, yung nanakit sa akin, walang tigil na sakitan nito. Do you want a world like that? Do you want a world like that? Walang end yung war. And look at this picture. Never-ending chain. Evil. If you hate your enemies, evil will exist forever. Kaya pala sinabi ni Kristo yun. Hindi siya nag-joke or nagpapakitang gilas lang. It is for our own survival. Kasi, without breaking the chain of evil, humans will become extinct. Kailangan putulin natin yung chain ng evil, and the only way is to love our enemies. Somebody has to do that. Jesus did it first. He did it first, and He wants us to do it for the next generations to come. Para ma-break down yung chain of evil. Kasi kung hindi ma-break yun, we will become extinct. Wars will happen all the time. Nuclear bomb to nuclear bomb to nuclear bomb. What happens to this world? Hindi biro yung command na to. Kaya sinabi ni Kristo to, dahil gusto niya na yung human race will exist for a long, long time. Just to go back on the promise of God to Abraham. Abraham was given a promise by God. Do you remember that promise? The father of many nations, to have children countless like the dust, like the stars. That will not happen if you love your enemy. Hindi mangyayari yun. Kasi annihilation ang mangyayari. So Jesus has to come and say, in order for God to fulfill His promise to Abraham, we have to love our enemies. So that maraming humans ang ipapanganak. Maraming humans ang makakakilala kay God, maraming magiging disciples, and it will become true that the children of Abraham will be as numerous as the stars, countless as it is. He is sticking to that promise. And mind you guys, Jesus needs you, needs us to love our enemies.
fulfill this promise. He did it first, but he cannot do it alone. That's the truth. He needs the church to love the enemies. It's really hard to love the enemies. But that's the reason why sinabi niya na mahalin ng enemies. Survival of the human race. And lastly, bakit kailangan natin mahalin ang ating kaaway? Personally, when you hate someone, it distorts your mind and it distorts your personality. Totoo yun. Yung maganda, nagiging pangit dahil may hate ka. Kalahin mo, ganda-ganda ng asawa mo dahil hate mo siya, naging pangit ang tingin mo sa kanya. Totoo yun. Akalain mo, ang pogi-pogi ng asawa mo, pinaka-pogi na yan sa buong mundo. Hindi nga. Sino ba? Lahat ng asawa, lahat ng mister. Pero dahil may ginawa siya masama at nasaktan ka at innate mo siya, siya na yung pinakapangit o pinakamasamang tao sa balat ng mundong ito. It distorts. At yung mga magaganda, nagiging pangit. At yung pangit, nagiging maganda. Ano ba yung pangit na nagiging maganda? Gagantihan kita. Usually ganun, di ba? Maganda ba ang gumanti sa tingin nyo? Again, going back babalik tayo, extinction ang mangyayari kung may gantihan dito. Tama? Kung hindi ko ititigil ang gantihan, hindi ko mamahal, kasi may ititigil mo lang yun kung mamahalin mo yung enemy mo. Kung hindi ko ito titigilan, mauubos ang aming lahi. Sa mag-asawa, maghihiwalay. Sa mga anak, maglalayas yung bata, itatakwil yung bata, ano naman. Grabe. It distorts your personality. Kung dati awesome ka, pumupunta ka sa church, you sing songs here, but because you hated someone, maybe inside the church, you will no longer attend. Totoo yun. Dahil hindi na-meet yung expectation mo, you hated the people in the church, or maybe yung katabi mo, I don't want to go there. It distorts your personality. Dami naman ang awesome mo. Hindi nga, di ba? Ang bait mo nga doon, lahat ini-encourage mo, napaka-warm mo nga, napaka-loving mo nga, but because you hate it, it distorts you, and you don't want to go there anymore. Sayang yung awesomeness mo. Sayang yung mga pwede mo pang gawin na maganda ng simbahan. That's the reason why Jesus said, love your enemy, para hindi ka sayang. Sabihin mo sa sarili mo, ayaw ko maging sayang. Ayaw ko maging sayang. Guys, gagamitin tayo ni God kung magpapagamit tayo. And mind you, wala pang ginamit si God na hindi naging awesome. In history, si Paul, si John, all the apostles, ay tinitingala natin. Yung iba nga ngayon, sinasamba na nga sila. Hindi nga. Because they love their enemies. What did they do? Pumunta sila sa mga kaaway. Pinagaling nila yung mga, di ba? Pinagaling nila yung mga may sakit. Generations to generations came. Sila yung, di ba, nagpapatayo na yung buong mundo. Sila pa rin yung naggagamot ng, ng mga may sakit. I like the movie na Hacksaw Ridge. Ano ba? Hacksaw Ridge. Wala siyang baril, ha? Yung si Spider-Man. Hindi siya niniwala sa baril. What he did was this. Lahat ng mga Japanese na may sugat, and everything, what he did is to rescue them and bring them there sa baba ng ridge na yun. Wala siyang pinaril, wala siyang pinatay. He wants everybody to live, even if his friends are being killed already. O pati yung enemy, talagang binigyan niya ng gamot, binigyan niya ng morphine, o ano ba. Grabe. It's really hard. His best friend was killed beside him, but yung pumatay na may sugat, kinuha niya pa rin para i-heal. That's a true story. A Hacksaw Ridge. Okay, ang author pa rin si Mel Gibson. Anyways, sige, nadala lang. Okay. Hate destroys both the hater and the hated. Kung akala nyo ba,
Kung minsan silent ka nga silent kang destroyer. Sa mind, hindi nga lang i-backbite mo, i-chismis mo sa iba. Akala mo sinisira mo lang siya, pero ikaw nasisira din sa mata ng Diyos. So, both the hater and the hated are being destroyed when there is no love for enemies. May mga pasimpleng naninira. Once in my life or many times in my life, nanimple rin ako manira ng tao. And I'm not happy with it. When I saw that person that fall down, I thought I was happy but I was not. It was not fulfilling to see para makita yung enemy kong nag-suffer kasi binakbite ko siya. Mas masaya pala kung nagkabati kami at magkaayos na kami. I also have a friend who is like that right now. Nakaaway ko sa trabaho, may magkaibigan na kami. Mas sweeter pala yung pakiramdam. What I did is just to do something good for that person. I tried this. Sinubukan ko pa yung love your enemy, do something good. Naalala ko yung do something good. So I did something good. At totoo nga pala, natutunaw pala ang puso ng kaaway in time pag lagi natin sila pinapakitaan ng mabuti. Kasi mangyayari daw pala, nangyari sa buhay ko, na kapag ang kaaway mo, binibigyan mo, pinapakitaan mo ng mabuti, tina-turn mo siya, tina-transform mo siya bilang kaibigan. So, loving enemies has redemptive power. It transforms your enemies into friends. Just like how Jesus transformed you and me. Ngayon, friend na tayo ni God, di ba? Sinasabi nga ni God I am a friend of God. Sino bang mga tanong? But remember, I was an enemy of God before. Alam naman yan. All sinners are enemies of God. But right now, we're singing, I am the friend of God. That's what God did to us. He transformed us to be friends. And He wants us that our enemies will become our friends. And we can only do that by loving them. How? Show them goodness. Sabi ni Jesus, if they slap you on the left cheek ba? Right? Bigay mo daw yung left. Pag kinuha daw yung tunic mo, ibigay mo pa yung cloak mo. Goodness yun. Sa ngayon, pwede po natin yun gawin. I just want to leave one story. In the Muslim areas, ang ginawa po nung isang bata, merong mga evangelists from United States, nagpunta sila dito somewhere in Pakistan. They have free education. Di ba gano'n naman ginagawa? Libre ang edukasyon, libre ang hospital, libre ang gamot. Pero mga extremist na Muslim, may mga extremist na Muslim, pinatay lahat yung doctors, sinunog yung hospital, sinunog yung school. So dreadful. But there's a seed that was left in the community. Naghirap sila, walang gamot, yung may mga nagkakasakit, walang gagamot, maraming namamatay. Yung mga bata, lumaki na illiterate. Pinatay ang mga gumagawa ng mabuti. And one leader there, an imam, one leader, remembered the goodness of their enemies that they killed. And he started seeking for Christians. He went outside sa Pakistan and he became a convert to Christianity and brought those Christians and protected them to start again yung good deeds nila. Yung free education, free medicine. Pwede hindi mangyari sa generation natin na marirealize ng mga kaaway natin na ang paggawa natin ng mabuti sa kaaway ay maganda. Kung akala nila, pagpatay nila sa atin, pag-persecute nila sa atin, ay ayos. They will remember our good deeds in time, in God's time. And someday, they will turn their backs from their evil deeds. Pwede hindi sa generation natin. Just like Stephen, he did not see people converted. But look at us right now. So, that's it. That's
why we love our enemies. Unang-una, for survival. Tama? Pangalawa, ano yung pangalawa? First is for survival. What's the second one? Para hindi mag-distort ang ating personality. Diba? Hindi natin gawing maganda, hindi natin gawing yung masama ay nagiging maganda. And lastly, to turn that enemy into a friend. So that's why we need to love our enemies. I want to read this quotation from Martin Luther King Jr. There's something about love that builds up and creating. There's something about hate that tears down and is destructive. So, love your enemies for the glory of God. Thank you. Napakausap ng ating mensahe ngayon, ano? Bakit